What's up mga Bisaya? Aniana po kami. Welcome back to our channel. Daghang salamat sa padayong pagtanaw sa amuang channel mga Bisaya. Welcome back to our channel mga today is Sunday once again. This is our 5th backdoor or backyard cooking. And dahil dyan, magpe-prepare tayo ng baka. Beef or baka. So ang tawag sa ating lulutuin ay beef broccoli with mushroom. Mushrooms and sibuyas. Alright, so ang ingredients natin gagamitin ay Magic sarap. ano pa? Oyster sauce, ahos, bombay, beef, Okay. beef na nadugo, broccoli, mushroom. Alright, soft na ang texture ng meat nito. So Pagkaon na. yes. Manang pagkaon sa baka. No, muscle na sa tiyan sa baka. Right? And ang texture May nito abs is ang baka. yes, exactly. Ang texture nito is soft and hindi na kailangan pakuluan ng matagal para lumambot. So na ta or magluto na ta unsa pa man? Magkaon na ta. Alright, unsa pa man yung gihalat guys? Magkaon na ta. Magluto na ta. No, magluto pa ta. Alright. Tara, magluto na ta. Let's start cooking. So, ang una natin gagawin is magigisa tayo ng ating Oil. magigisa tayo ng ating sibuyas at saka garlic. Lagay natin yung ating garlic. Parang beef steak lang din itong gawin natin, pero strips na tenderloin ang ng parte ng baka yung gagamitin natin para masarap. Okay. Pwede natin ihalo yung ating baka. Di baka. Pakpan lang natin saglit and let it simmer. Alright, after 5 minutes natin sinimmer, right? Makikita nyo na medyo nag-render na yung juices ng ating baka. So, ang next natin gagawin is hahaluin natin na oyster sauce. Isang kutsarang asukal, asin, then pepper. Bango na. Alright. Para medyo maging creamy yung ating niluluto, right? Lalagyan natin ng kalahating baso. Bali, gaw-gaw to. Kalahating gaw-gaw. Hinalo natin sa kalahating baso. Ito na yung magsisilbing juice niya or sabaw niya or sauce ng ating gagawing beef broccoli with mushroom. Okay. If there's a food that you'd want to learn how to cook, what would it be? Donuts. Why? Do you like donuts? Yes. Do you like donuts? Ano, Dili? Yes. Titingnan natin kung ano nang resulta nito. Ayan, oh. Medyo malapot na. Alright. Titikman natin kung okay na ba yung lasa. Okay na ba ang lasa? Pwede. Pwede. Alright, mix it up, Himig. Mix it up. Careful. Ow.
Does it taste good or is it too hot? Too hot, but it tastes good. Okay. I think we're ready to mix in our vegetables. So, ang uunahin natin is yung ating mushroom. Jai, pakikuha ng mushroom. Ano? No? No? And then, add in the broccoli. Yun oh! Ang sarap-sarap niya oh! Ayan guys. 3-5 minutes more. It will be done. It will be done and mga onata. What's up, mga Bisaya? Alright. Kaulan nun na. So mga onamig sugod before we start eating. Mga Bisaya? Before we start eating, let's say some grace for the food. Who will lead the prayer? Miggy again, okay, Miggy. Bless us, O Lord, for this time we pray. All right. Amen. Mga onda guys. Mga onda ninyo guys. Maya. Ambi. Maybe Israel magkaong gani. Kaang kamais. Ama na rin kami. All right. Yeah. Abi ubi ka mukha na ni. Ama na rin. Okay. Pagdali na dyan. Pasensya na guys, medyo minamadali natin kasi paparating ang ulan. Good food? Good food? Huh? How does it taste? Ay, kung kinsay ang una mahuman. Alaunan ng hapon and it's about to rain here in Davao. Okay. Dali ka na. Ano tayo pagbili? Okay naman yung masubawan ng kuwan. Oh God. Ulan. Nabawi ka na, Ben. Beef broccoli with mushroom. Inikot natin. Madali lang lutuin, madaling i-prepare. Beef na nagagila. Beef. Hindi na kailangan ng pakuluan. My God. Basa sa akin na tagulan. Yay, maligo ulan. Omo. Ma, maligo tag-ulan na dili. Ma, maligo tag-ulan na dili. May pagluwa pa ba po? In case aabutan kami ng ulan guys, we wanna record our goodbye early. So, thank you so much for watching up to the end. If you like the video, please like and subscribe to our channel, Lutong Bisaya. We are also on Facebook. Lutong Bisaya then is our channel name. Nasa 724 followers na tayo on YouTube. 1,100 on Facebook. Maraming salamat po. Keep safe everyone. Have a blessed Sunday. Bye for now. Bye-bye. Bye na. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Kung kinsay una